guys! Welcome back to my channel. So, mango again tayo guys. Tingnan nyo yung mango ko, pulang-pula ng chili. So, ang dami kong dinikdik na chili. Pero itatry ko to. Alam ko maanghang to, maanghang. Pero mas maanghang, pero mas masarap, diba? So, itatry natin. Ano lang tong nilagay ko dito? Asin, bitchin, maraming chili. Tsaka meron naman akong extra sauce dito kung in case na kailangan ko, pero hindi ko naman yata kailangan kasi punong-puno na ng chili. Alam niyo yung daliri ko nag-aapoy sa chili. Ewan ko kung bakit kasi dahil siguro hinawakan ko yung chili. So start na tayo guys. Start natin dito. Wow. Simple lang yung anghang. Guys, yung tayo ako nag-aapoy.
Super langhang, guys. Grabe guys, sa sobrang pawis ako. Pawis na pawis ako sa sobrang anghang. Nag-aapoy na yung bunganga ko. But naubos ko yung mango guys. Super sarap. Kahit nag-aapoy yung bunganga ko sa anghang. So I think that it's for today. Thank you for watching. See you in the next video. Bye!